BFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Wala Bernard, konfirmadon iti panakipangato iti presyo nga 5 peso per galon kati water refilling station. Iti napalakas na bulan pinustoran ni Konsal Dison Bader Pereira dapat tinagbalin nga mandatory iti panagipangato ng kunamit ti Konsal sa nga mandatory lugit voluntary iti panagipangato iti presyo nga peso sa per galon. Iti agdama Idol Bernard iti water refilling station iti Lawag City iti nagapekton iti 5 pesos nga ang ato iti presyo per galon dati kit 25 pesos sa 30 pesos per galon tatan no 20 iti dati nagbalimit nga 25 pesos na sawen 25 pesos 5 pesos iti nagnatuan na ngayon saan nga ikapilitan o dikit voluntary iti pangatong amin, diti muna nga napukseritaan iti adaan ti water refilling station at Bernarda, dakdakamat iti nga mandatory, then dapat sa uniform iti presyo, hanggang mabalin na agi pababa iti presyo, isang dapat iti premise, iti water refilling station, di kaya taasang ng kamaysada, nga agi pangato iti presyo ng isang dama, mandarimanan iti implementation na kasta pagseritaan, na pagsularan, dapat rekomendasyon, manipod iti assistant office iti Tilawag. Kasumantin naman tayo, kini po siya Bader Pereira ng masalit ng questionnaire, ito nga adang dito water refilling station, ito lang nga Calabes. Kaya, pinag-usapan po namin yan yung intention ng mga water station owners na i-uniform yung prices at taasin tapos uniform. At sa kung may hindi susunod sa price na i-impose, mapaparusahan. So with our intervention, sinabi natin na bawal yung illegal yun. It's a voluntary act dapat. Kung gusto nilang mag-increase o mag-decrease, it's up on them. Hindi pwedeng i-impose. Not even the city government can impose dahil during that time may lumalabas na yung city health office agreed for the imposition of penalties, but we were able to stop it po. So, ang resulta po, katulad ng isang demokrasyang bayan, mayroon tayong tinatawag na principle of necessity sa enterprise, kung anong amount na gusto ng isang negosyante ng sa mga produkto nila, that is the prerogative po. In this case, yung mga ayaw mag-increase, that is the prerogative. So, makakatulong po yun sa taong bayan. Unlike doon sa original plan na i-impose yung increase, definitely hindi nakakatulong sa taong bayan po. So, ibig sabihin siya, hindi mandatory. Hindi po mandatory. Optional po yun doon sa mga stall owners po. Yung pag binabaon, yung instead na itataas na ba yung presyo, walang penalty yun dahil hindi yun pwedeng isanksyon ng anumang gobyerno o opisina po. Magkano po sa yung nag-usapan na increase ng presyo? Ang propose by 5 pesos increase. So kung ang ordinary amount is 20 or 25, depende on delivery or pick up, isipin mo na lang yung increase from 20 to 25, ilang percentage sana yun. Ang increase nun, hindi malaki-laki rin naman po. Mga Idol Bernard, iti nalawag na panilawag niya po kung siya na parera hanggang kapilitan, iti panay nga iti presyo doon, iti kahit abitagi pa ba, sa mga customer da, at iti kakardingan tamet, nagibawat presyo, tapi kasagat sa makaado ka mas, kita yung customers da, Idol Bernard. Iti pa siya July 1, dito yung napagsalitaan, iti water refilling stations, iti Lawaga City, ikit nag-efekton, iti dapat ng pangato, 5 pesos per galon, at iti water refilling station. Tamang kailang manipot City Hall, Idol Dennis Galitio, Tata RMN.